Hello! Welcome po sa aking YouTube channel. Ngayong araw po, mag-share na naman ako ng isa na namang menu. Ang lulutuin ko po ngayon ay cordon bleu. So ito po ang mga ingredients na kailangan kong gawin. Ayan. Ayan, kailangan ko po ng cheese. Ayan, ham. Siyempre po, chicken. Kailangan ko rin po ng cream fresh, milk, salt, kailangan ko rin po ng cornstarch, at 2 egg. Siyempre, kailangan ko rin po ng pepper, at saka ng garlic powder. Ayan. So, meron din akong harina, flour, bechin, ajinomoto. Siyempre po, kailangan ko rin ng breadcrumbs. Yan. Yan. So, ang una ko pong gagawin ay kailangan ko po munang i-flat yung chicken. Yan. Pupukpukin ko po siya para mag-flat po siya. Ayan. Akin pong anuhin na plastic. Para po kasi mag-flat siya. Ayan. Kailangan ko siyang So, ganun din po doon sa isa. Kailangan ko rin po siyang para po kasi mag-flat siya. Set aside ko muna ito. Ayan po. So, na-flat na siya. Kailangan ko na po siyang timplahan. Lagyan ko po siya ng salt. Ayan. Both side. Salt and pepper. Lagyan ko na rin po siya ng garlic powder. Para po may lasa siya. Yan. Ganito ito sa kabila. Lagyan ko siya ng pepper. Tapos po garlic powder. Yan. So, ang gagawin ko po, yan. Ayan, ganyan po siya. So, kailangan ko siyang lagyan ng toothpick para
Nilagyan ko po siya ng toothpick. Ngayon, ibabalik ko po siya sa plastic. Ito po siya. So, gagawin ko naman itong isa. Ayan. Lagyan ko siya ng salt, pepper, at saka ng bawang powder. So, ganun lang po. Lalagyan ko ulit siya ng ham. Ayan. Tapos, lalagyan ko po ulit siya ng cheese. So, ayan. Ganyan po. Ngayon, pagkalagay ko, pagka-ano ko sa kanya, akin po siyang, ito po, kailangan ko po yung harina. Kailangan ko rin po ng yan. So, bali dalawang itlog po ang aking kailangan. Lagyan ko siya ng konting betchin. Yan, para po may lasa. Isalin ko na rin po yung breadcrumbs dito. Kailangan ko rin po yung breadcrumbs. Konting salt. Kasi maganda po yung may mga lasa na po siya eh. Para yan. So, ito pang kailangan ko. Akin siyang i-coat. Pero, painitin ko po muna yung oil. Teka, lalagyan ko po muna ng oil. Kailangan po lutang sa langis. Yung isa kailangan ko rin kasi lalagyan ko siya ng french fries. Okay, dito na po tayo. Siyempre, alisin ko na po yung toothpick.
So, lagay ko na po siya sa harina. Ayan. Harina, then itlog. Yan. Tapos po, breadcrumbs. Tapos balik po sa itlog. Better kung ano. So, pwede na po kung mag-start magprito. Prito ko na po itong isang to. Mainit na po yung oil. Lagay ko na po siya. Yan. Kailangan ko pong magawa ng white sauce. So, kailangan ko po ng cream fresh, tsaka po milk. Ito pong milk, lalagyan ko ng isang kutsaritang cornstarch para po lumapot. Tutunawin ko po yung cornstarch sa milk. Tapos paggawa po ng white sauce, pagsasama-samahin ko lang po itong creme fraiche at saka po milk. Yan. So ito po yung aking cordon bleu. Almost done na po siya. Yan. Lulutuin ko naman yung white sauce niya. Ganyan lang po yung paggagawa ng white sauce. Siyempre, lagyan natin ng konting salt. Mix na rin natin itong cornstarch at saka po milk.
So, ito po yung white sauce ko. Ready na po siya. Palamig-lamigin lang po natin siya. Then, ready na rin po yung aking cordon bleu. Okay, so ito na po ang aking cordon bleu. Ayan, hihiwain ko na po siya. Yan. Ganyan po, oh, loob niya. Ayan. Okay. So, lalagyan natin siya ng sauce. Ayan. Ito po, optional lang po ito. Ayan, pwede pong ulam, kanin, cordon with rice, and french fries with cordon. Ayan. So, may lagyan natin din siya ng konting ketchup. Ayan. So, ito po ang ating menu ngayon, ang cordon bleu. Ayan. So, sigurado po magugustuhan po yan ng ating mga kids. Kaya, kung minsan nag-iisip po kayo na ipapakain sa ating mga kids, so, itry nyo lang po to sa ating lutong bahay. Madali lang pong gawin at sigurado magugustuhan po ng mga ating mga bata. So, sana po, pag nagustuhan niyo po ang aking video, please don't forget po to like and share and subscribe. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, sana po mag-subscribe na rin po kayo. O, sige po, maraming salamat po sa walang sawa niyong panunood ng aking mga video. At sana po, lagi niyo po akong suportahan at marami pa po akong mga video na i-share sa inyo ng mga lutong bahay. So, sige po, until next video. Thank you. Bye for watching.